이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 23장 1절로 18절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 23, verse 1 to 18. 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 두로에 관한 경고라. 다시스의 베드라, 너희는 슬피 부르짖을지어다. 두로가 황무하여 집이 없고 들어갈 곳도 없으며 이 소식이 시딤 땅에서부터 그들에게 전파되었음이라. Tumahimik kayo mga nakatira sa dalampasigan, kayong mga mangangalakal ng Sidon. Nagpadala kayo ng inyong mga mensahero sa ibayong dagat. 시월의 곡식 곧 나일의 추수를 큰 물로 수송하여 들었으나 열국의 시장이 되었도다. Lunsod ng Sidon, mahiya ka naman. Isinusuka ka na ng karagatan sapagkat ganito ang kanyang pahayag. Kailanman hindi ako nagkaanak, wala akong pinalaking mga anak na lalaki at babae. 그 소식이 애굽에 이르면 그들이 두로의 소식으로 말미암아 고통받으리로다. Tumawid kayo sa Tarsis, manangis kayo, mga nakatira sa dalampasigan. 이것이 옛날에 건설된 너희 희락의 성 곧 그 백성이 자기 발로 먼 지방까지 가서 머물던 소금이냐? Sinong nagbalak nito laban sa maharlikang lungsod ng Tiro, na kinikilala ng mga dakilang mangangalakal at pinaparangalan sa lahat ng bansa? 만군의 여호와께서 그것을 정하신 것이라 모든 누리던 영화를 욕되게 하시며 세상의 모든 교만하던 자가 멸시를 받게 하려 하심이라. Kayong mangangalakal ng Tarsis, sakahin ninyo ang inyong lupain na tulad ng Nilo, sapagkat wala nang gagambala sa inyo. 여호와께서 바다 위에 그의 손을 펴사 열방을 흔드시며 여호와께서 가나안에 대하여 명령을 내려 그 견고한 성들을 무너뜨리게 하시고 Ang sabi ni Yahweh, lunsod ng Sidon, tapos na ang maliligayang araw mo. Kahit na pumunta ka sa Cyprus, ay nanganganib ka pa rin. 갈대아 사람의 땅을 보라 그 백성이 없어졌나니 곧 아수르 사람이 그것을 들짐승이 사는 곳이 되게 하였을 때 그들이 망대를 세우고 궁전을 헐어 항모하게 하였느니라. Manangis kayo mga mangangalakal ng Tarsis, sapagkat wasak na ang inyong mga inaasahan. 그날부터 두로가 한 왕의 연한같이 70년 동안 잊어버린 바 되었다가 70년이 찬 후에 두로는 귀생의 놀이같이 될 것이라. Tugtugin mo ang iyong alpa, babaeng haliparot, libutin mo ang lunsod, galingan mo ng pagtugtog sa alpa, umawit ka ng maraming awitin upang ikaw ay muling balikan. 70년이 찬 후에 여호와께서 두로를 돌보시리니 그가 다시 값을 받고 지면에 있는 열방과 음란을 행할 것이며 Ang kanilang tutubuin sa hanap buhay ay hindi na nila iipunin. Sa halip, ito'y ihahandog nila kay Yahweh upang ibili ng pagkain at kasuotan ng mga taong sumasamba sa Kanya. 아멘. Amen. 두로와 시돈에 관한 경고가 오늘 이제 마지막으로 이사야 23장에 나옵니다. At sa panghuli, makita natin sa aklat ng Isaiah chapter 23, ito yung babala patungkol sa mayamang Tiro at Sidon. 이사야 13장부터 계속해서 주변 열방에 관한 이 경고가 계속되어 왔었죠. At patuloy nga maging sa mga karating na bansa ay binigay yung mga babala. 왜 이런 경고가 계속 되어지고 이 경고를 받는 우리는 지금 이를 어떻게 받아들이는가 이사야 전체의 흐름을 통해서 점검해 봐야 돼요. At sa kabuuang daloy ng aklat ng Isaias, dapat nating makita bakit patuloy andun yung mga babala sa mga bansa na ito at ano naman din yung mensahe ng mga babala na ito sa atin ngayon. 크고 근본되는 점으로 일단 봐야 성경이 보이기 시작합니다. At dapat na makita natin sa ganitong pananaw para makita natin ang kabuuan ng Biblia. 일단 창세기 3장 사건 이후로 원죄 이후로 모든 각 사람은 그리스도 언약 붙들고 구원받기 위해서 이 육신의 삶을 유일무이한 기회로 사는 거예요. Pagkatapos ng pangyayari sa Genesis chapter 3, ang buhay ng bawat tao, ito yung natatanging pagkakataon na manghawak sila sa tipan ni Kristo at maligtas. 각 사람을 이제 육신의 삶을 살도록 이 시대에 따라 지역 따라 보내시는 하나님은 이 지구를 운행하시는 목적이 구원 사역을 이루어 가시는 게 목적입니다. Sa mga tao na ito na pinatawan ng parusahan sa impyerno ay binigay ng Panginoon yung natatanging pagkakataong manampalataya sila at maligtas. 그리스도 구원 이
이 언약의 완성은요. 이사야 66장 22절에 잘 나와 있어요. Makita natin sa Isaiah chapter 66 verse 22 yung kaganapan ng tipan ni Kristo. 함께 한번 합독해 보십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin. 이사야 66장 22절에 보면요. 나 여호와가 말하노라. 나의 지을 새하늘과 새 땅이 내 앞에 항상 있을 것 같이 너희 자손과 너희 이름이 항상 있으리라 그랬어요. Sinabi dito kung paanong tatagal ang bagong langit at bagong lupa sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, gayon tatagal ang lahi mo at pangalan. 이 새하늘과 새 땅에 이제 새로운 피조물로 주님의 몸, 부활하신 몸과 같은 몸을 덧입고 우리가 영원토록 거기에 이제 사는 게 우리의 본 삶이에요. Kaya sa bagong langit at bagong lupa, tayo daramta ng maluwalhating katawan katulad sa muling nabuhay na Panginoon Kristo at magpawalang hanggan doon tayo tatahan. 그 본향에서의 삶을 위해서 이 땅에 잠시 잠깐씩 다 인생을 살다 가는데 이 기간이 바로 영원한 본향의 삶을 이 결정짓는 준비 기간이라고 볼 수 있어요. At habang tayo nasa pisikal na buhay ngayon, ito yung paghahanda na panahon para sa ating magiging buhay doon sa bagong langit at bagong lupa. 그래서 새하늘과 새 땅으로 들이실 이 새로운 피조물로 재창조하시는 이 작업이 이 선지서의 경고 안에 담겨 있죠. At makita natin sa loob ng mga babala sa aklat ng Isaias ay nakapaloob doon ang gawain ng Diyos ng pagpapanibagong likha. 그 모든 성경은요 간단해요. 적당히 예수 믿지 말고 세상에 속하지 말고 오직 예수 그리스도만 믿으라고 말씀하시는 거예요. Kaya sa bawat aklat ng Biblia ay hindi tinuturo na bahagya lang na manampalataya tayo, kundi tanging ang Panginoon Kristo ang sampalatayanan natin. 그러면 첫째로 하나님께서 경고와 심판을 하고 계시는 이유에 관해서 우리가 잘 알아야 되겠죠. At una sa lahat, dapat malaman natin ano yung mga kadahilanan na nagbibigay ang Diyos ng mga babala at ng paghatol. 창세기 3장 이후에요. 이 세상은 사단이 세상 임금이 된 세상이 되어버렸어요. Pagkatapos ng pangyayari sa Genesis chapter 3, ang mundo na ito ang naging mundo kung saan ang kumokontrol ay si Satanas. 그 위에 하나님께서는 그리스도를 통해서 너희를 구원하시겠다는 그리스도 언약을 세워주신 거예요. At itinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo. Sinabi niyang sa pamamagitan nito, ililigtas niya tayo. 그냥 누구나 그리스도 붙들고 구원받을 기회로 인생을 사는 거예요. At ang bawat isang may buhay ay may pagkakataon na manampalataya sila sa tipan ni Kristo. 근데 이거 놓쳐버리고 나를 위하여 돈을 위하여 후대를 위하여 막 이제 이 세상에 이 흑암이 충만되어지면요. 경고와 심판을 통해서 그 흑암을 무너뜨리시고 그리스도 언약을 갱신하여 세워가시는 거예요. Kung mabitawan nila ang bagay na ito, sila nga ay ganap na maging sentro sa sarili lang nila, o sa pera, o sa tagumpay sa mundo na ito, ang kapangyarihan ng kadiliman ay sasakan nila at patuloy na mga paghukom ng Diyos at mga babala ang ibibigay. 그런 경고와 심판의 과정에서 역사를 주관하시는 하나님은 그리스도 언약 제대로 붙든 자를 중심으로 일하십니다. Yun sa Diyos na may kontrol ng kasaysayan, maging sa mga babala at paghukom na ito, ay patuloy na ibinibigay sa atin ang tipan ni Kristo. 그러면 이사야서가 기록될 당시에요. 이 언약의 흐름이 지금 어떻게 진행된지 잘 봐야 되겠죠. Kaya dito sa aklat ng Isaias, paano ba yung daloy ng tipan ng Diyos ay dapat makita natin? 다윗에게 주신 언약 그리스도 언약을 중심으로 지금 이사야 시대가 진행되어지고 있어요. Nagpatuloy yung panahon ni Isaias na nakasentro dun sa tipan na ibinigay kay David. 이 다윗 이후의 왕들의 역사가 이렇게 보면요. 심판의 경고 그자는 다윗과 같지 아니하여 뭐 이런 말이 계속 나오고 있어요. Kita natin sa kasaysayan ng mga hari, maging ni David, patuloy andun yung mga ibinibigay na mensahe ng babala na sinasabi na hindi katulad ni David. 시대마다 하나님의 언약을 오직으로 붙들고 그래 아담 시대가 있었어요. 이제 아담 이후에 쭉 진행되어지며 에녹 시대가 있었어요. 에녹 이후에 이제 무드셀라를 통해 노아가 언약 붙은 자로 세워지고 노아 시대가 이루어지며 아브라함이 세워지고 아브라함 이후에 다윗이 세워지고 이제 이게 이 언약이 그리스도 언약 동일한데 갱신하며 제대로 붙들 수 있도록 경고하고 심판하며 세워나가시는 거예요. Dapat na panghawakan natin ang tipan ni Kristo na patuloy na ibinigay sa bawat panahon, sa panahon ni Adan, ni Seth, ni Enoch, ni Metusela, kay Noe, kay Abraham at kay Isaac. 그래서 이사야 11장 1절 5절 보면요.
이새의 줄기에서 한 싹이 난다. 쉽게 말하면 다윗의 후손을 통해서 오실 그리스도를 지금 말씀하고 계세요. Makita rin natin sa Isaiah 11:1-5 na sinabing nagkaroon ng mga bagong supling ang tungkol ni Jesse. Ito pa 자, tungkol 그럼 kay Kristo. 다윗, 솔로몬으로 이어지는 이 계열 속에 그리스도가 오시는데 여기에 붙어야 사는 거예요. At dapat na kanilang panghawakan ang darating na Kristo sa pamamagitan nito at para sila'y maligtas. 두로가 여기에 붙었어요. At nakita natin na narito na dumating. 그래 이제 이 다윗과 아주 절친하고 다윗으로부터 이 메시지 받고 솔로몬 때는요 두로 왕 히람이 전 나라를 동원해서 성전 짓는데 헌신하여 도왔어요. Ito ay binigay kay David, maging sa panahon ni Solomon, nang sila ay nagtatag ng templo doon na maraming mga pagtulong at pakikisa sa karatig ng mga bansa. 이렇게 다윗 언약과 이 아주 밀접하게 살아가는 삶을 두로가 살았어요. At sila ay patuloy sa buhay, nandun yung paglayo nila doon sa tipan na ibinigay sa kanila. 그래서 다윗의 자손으로 오실 그리스도 붙들고 있으면 구원받고 이제 이 사람이 달라지는 거예요. Makita natin na maging iba yung buhay natin kapag tayo patuloy na nang hawak sa tipan ni Kristo. 근데 반대는요. 이와 달리 그리스도 언약 버리고 내 힘, 내 무기, 내 성벽, 내 저수지 나 세상 물질 여기에 치우쳐 나가면요. 경고가 나가고 심판을 하세요. Kaya pa man, kung patuloy na wala yung pagkilala natin doon sa tipan na ibinigay kay David at nanangan tayo sa sariling lakas natin, sa sariling mga armas natin, o yung ating mga ari-arian, o yung ating mga muog, ito'y patuloy na magdudulot sa atin ng mga paghatol ng Diyos at mga babala. 그러면 이제 두 번째로 왜 두로를 향해 경고와 심판은 지금 이유가 뭔가 이걸 알아봐야 되겠죠. At dapat din nating malaman ano ba yung mga propesiya para sa Tiro na ibinigay ng mga babala at mga paghuhukom ng Diyos. 그래 두로는 이제 원래 두로왕 히람과 이 다윗과 교제가 아주 두꺼웠고요. 성전 건축에 헌신한 아주 귀한 나라요, 백성이요, 왕이었어요. Makita natin na lagang napakakara ng lugar na ito ng Tiro kung saan nandun yung kanilang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga pinuno at yung mga tao na naroroon. 그러면 당연히 맡은 일의 풍성함을, 형통함을 하나님이 주십니다. Kung kaya makita natin na masagana doon yung pag-supply ng Diyos sa kanilang mga pangailangan. 근데 두로가 어마어마하게 부유해지기 시작했어요. Nagsimula nga na umunlad at yumaman ang Tiro. 아까 이제 말씀에도 나왔지만 저 애굽에서 나온 그 이 곡물을요 두로가 전부 이제 이 받아가지고 전 지중해 지역 전 이제 나라에 팔았어요. Nakikita natin na sila ay tumuon sa pagtatag ng kanilang bansa at yung ibang mga karatig bansa ay pinagbili. 애굽도 큰 나라에서 이제 믿을만 하니까 두로를 통해서 곡물 수출을 하고 강도 나라들에서 수입을 하고 이런 무역을 이 어느 정도 했냐? 이스라엘 이 북서부 쪽에 위치한 레바논인데 저쪽 스페인 끄트머리에 있는 이제 다시스까지도 이 두로가 장악을 해서 자기 항구로 사용을 했었어요. Makikita natin na andun yung pakikipagkalakalan nila maging sa malakas na bansang Ehipto at ganoon din naman yung mga lugar katulad ng Lebanon at ng Sidon. Ito yung mga bansa na kanila ring sinakop at kanilang ginawang kanila at kaya sila mas lalong umunlad. 근데 엄청 부자가 되고요. 이 관리할 돈이 많아. 관리할 배가 많아. 관리할 재산이 많아. 이러면서 나 중심에 빠지며 물질 중심, 성공 중심으로 이제 이 두로의 삶이 바꿔지는 거예요. Naging napakayaman nila at napakarami na nilang kailangang pamahalaan na pananalapi at mga ari-arian nila. Kung kaya nagsimula sila na naging material ang kanilang sentro sa kanilang buhay. 하나님의 경고는 그런 게 아무리 좋게 보이고 대단해 보여도 헛된 것 따르지 말고 주께로 오직 그리스도 붙으라는 거예요. Kaya gaano man ka ganda sa paningin, isang bagay, gusto nating sundan ito, ngunit sa halip na ito, ang Panginoon Kristo. 두로는 이제
그때 당시 이 지명 나라 이름이고요. 드로는 지금의 레바논, 옛날엔 페니키아라고도 했죠. 그 지역을 말합니다. At may binabag na ngayon Lebanon ang tawag, ngunit noon ay Phoenicia. 근데 페니키아의 모성이 시돈이에요. 근데 시돈 앞에 조그만 섬인데 그 섬을 이제 무역 중심의 자성으로 둬서 그걸 두로라고 그랬어요. 이 두로와 시돈은 붙어 있는 거예요. At makita natin na ang ng Phoenicia ay Sidon at ang pinaka-kapital nito o kabisera ng pangalacalayang Tiro. 이 두로가 전 지중해 연안의 무역의 중심지였어요. At ito yung pinaka-sentro ng kalakalan noon sa kabuuan ng baybayin ng Mediterranean. 얼마나 두로가 이제 대단했냐면요. 이 어마어마한 이제 이익을 추구하면서 요 당시 지중해 연안에서 최고의 부자 나라가 된 거예요. At sa kanilang labis na pag-unlad, sila ay kinilala na doon sila sa rurok ng pagiging napakayaman nilang bansa. 근데 시돈성도 제대로 갖췄겠지만 이제 시돈에서 한 1km 정도 떨어져 있는 섬이에요. 거기 두로에 어마어마한 이 철옹성을 만들고 배 접안하는 거 뭐 이제 이 모든 시설들을 다 만들었겠죠. At ang Sidon nga ay may 1 kilometrong layo sa kanila. Ito isang isla. Nakita natin doon sila nagtayo ng kanilang mga sentro ng kanilang kalakalan o pagpapalitan ng kanilang mga produkto. 아수르 바벨론이 두로를 쳐가지고 그 많은 돈, 금 다 뺏어 오려고요. 눈에 불을 켜고 포위를 해서 공격을 했는데 13년 해도 못 무너뜨렸어요. Makita natin na sa mga nasamsam nila noon ay napakalaking halaga ng pera. Ngunit nagsimula na ganito yung kanilang naging takbo ng kanilang sitwasyon. 근데 알렉산더 대왕 알죠? 알렉산더 대왕이 이 두로를 장악하기 위해서 이 시돈까지는 점령했는데 두로를 점령 못하고 있는 거예요. Sa kanilang ginawang daan hanggang sa Sidon, ito'y nais na sakupin ni Alexander the Great at hinarangan niya ito. 거리는 한 1km 정도 떨어진 섬인데 그걸 이제 점령하지 못하는 거예요. 1 kilometro lamang ang layo nito na isang isla, ngunit hinarangan iyon. 이제 알렉산더가 명령을 내립니다. 한 60m 정도 돌, 흙, 이런 걸 해서요. 바다를 육지로 이제 간척 사업을 했어요. 그래서 60m 곱하기 한 1km 정도 간척 사업을 한 거예요. Makita natin noon na pinag-utos nga ni Alexander the Great na mga 600 meters lamang doon na kanilang harangan ito ng mga bato at ng mga iba pang mga gamit at doon sila nagpasimula gumawa ng kanilang pagkakalakalan. 네, 거기에 이제 군대로 진입하고 막 높이 싼 이 군사 장비들 동원해서요. 이제 이 두로에 쳐 들어가 가지고 그것도 오래 걸려서 두로를 멸망시켰어요. Naglagay sila ng pwesto ng mga militar doon, ngunit sa inaabot na mahabang panahon dahil sa kanilang pag-ikot doon sa lugar na iyon, sa daanan na iyon, ay hindi naging maayos ng kanilang ugnayan. 그러니까 알렉산더가 메꾼 그게요. 그 뒤로 계속 이제 파도 치면서 이제 바다 쪽에서 이렇게 모래가 쌓이면서 지금은 이제 섬이 아니라 반도로 돼버렸죠. Sa panahon ngayon, makita natin sa pag-ipon nila ng mga bato doon, mga buhangin, ito yung naging bunbun na lang ng mga buhangin, hindi nito isla. 오늘 보면 1절에 보면요. 두로의 배들이 다시스로 돌아서 멀리 스페인까지 돌아서 무역을 하고 돌아오다가 근데 계속 전쟁을 하는데 무역을 계속 하고 있어요. 근데 기띨이라는 동네, 쉽게 말하면 지금 키프로스 섬에 들렸을 때 두로가 멸망했다네. 이 소식을 듣게 된 거예요. At kanilang nabalitaan dahil sa kanilang kailangang umikot nila ng daan hanggang Espanya, hanggang sa Tarsus, sa Kitim, at nang pabalik na sila sa isa ng Cyprus, ay nabalitaan nga nila doon yung pagkawasak ng Tiro. 열심히 무역을 하고 막 큰 돈을 벌어서 이제 가족들 품으로 돌아오는 중에 두로가 망했다는 소식을 듣게 된 것입니다. Nabalitaan nila na napakalaking halaga ng kanilang ari-arian, kanilang pamilya, na sila pabalik na sa kanilang barko na yun. Ganito yung nangyari sa kanila. 이게 이사야 때 된 일이 아니고 먼 후에 될 일을 지금 이제
기록해 놓은 거예요. 과거 완료형을 써서 기록해 놓은 거예요. 이 예언이. Kaya makikita natin na ang hula na ito, ang propesya na ito, ibinigay nga doon sa panahon ni Isaias. 그러면 이 예언을 들었는데 설마 그리 되겠냐 싶었는데 돼버린 거예요. Andun man yung patuloy na pagbibigay sa kanila ng mga mensahe ng hula na ito, ngunit nagpatuloy sila sa kanilang gawain. 그럼 뭘 알겠습니까? At anong bagay na nalaman? 하나님이 모든 걸 주관하시구나. Ang Diyos pala ang siyang may kontrol sa lahat. 우리가 하나님의 언약 붙던 다윗과 친해서 우리가 처음에 잘 나가다가 이 교만해져 가지고 이런 어려움이 왔었구나. At unang pinanghawakan natin, at ipan na binigay kay David, ngunit nagpasimula tayo na umunlad at naging sa sarili natin, kaya dumating ang kahirapan na to. 이러면서 이 두로나 이걸 통해서요. 2절 3절 보세요. 두로와 거래하던 해변 거민들에게도 잠잠하라. 하나님이 주관하신다. 이런 이제 이 말씀들이요. 쫙 도는 거예요. Makikita natin sa mga talatang 2 at 3 na sabi doon sa mga nakatira sa dalampasigan, kayo nga ay magpapatuloy na tumahimik kayo at kayo pahirapan sa mga kalalagayan ninyo. 애국 같은데 곡물을 많이 수확해서 이제 수출하려고 준비해 놨는데 수출을 못 하고 있으니까 곡물은 썩어가고 이 웬일이냐 무슨 일이냐 했을 것 아니요. Nakahanda na yung kanilang mga kagamitan, mga produkto nila sa pangangalakan nila, ngunit hindi ba payagan, ang ilan ay nangasira, at bakit nangyaring bagay na to? 여러 나라들에서 애굽의 곡물을 수입해다 먹는데 이게 수입이 안 들어와. 곡물값이 올라가. 막 난리가 났을 것 아니요. Kung napakataas na ng kanilang kailangang bilhin na import pa nila sa ibang bansa, hindi na makapasok ito, hindi na makabili. 이 두로의 멸망은요. 주변 여러 국가들에게서 놀라운 소식이 된 거예요. At ang pangyayari nga na ito ay kumalat sa mga karating na bansa. 이 유명한 두로가 망하는 것은 누구 계획입니까? At yung napakagara na daanan na ginagamit sa kalakalan na nawasak ito, kaninong 8절로 plano ba ito? 12절에 보면요. 여호와께서 정하신 것이라고 말씀하셨습니다. Sino nagbalak ng pagkasira nito? Sinasabi sa talatang 9, si Yahweh na makapangyarihan sa lahat ang nagplano nito. 그럼 왜 여호와께서 그토록 경고히 1000년 이상 이렇게 잘 가게 놔뒀던 두로를 망하게 하셨습니까? Bakit nagpatuloy na andun yung babala ng Panginoon at yung napakagandang daan na ito na kanilang nalikha ay hinayaan ng Diyos na mawasak. 출발은 좋았으나 극에 달한 그들의 교만 때문입니다. At napakaganda, inam na kanilang pasimula, ngunit nagmataas sila at nagbayabang sa Panginoon. 이 무역을 하면서요. 엄청난 부가 축적되자 교만해진 거예요. At sa laking kayamanan na kanilang natanggap sa kanilang pakikipagkalakalan, ay nagmataas sila. 그리고 아수르가 치다가 못 치고 바벨론에 망했는데 또 바벨론이 치러 왔는데 13년간이나 못 무너뜨렸어요. Kita natin, andun yung pagwasak nga ng pagsakop ng Assyria, ng Babylonia, sila ay nangawasak sa loob ng ilang taon na lumipas ay ganun din na nangyari. 그래서 9절에 보니까요. 모든 영광의 교만을 욕되게 하시며 세상의 모든 존귀한 자로 멸시를 받게 하려 하심이라 그랬어요. Sa talatang 9, sa huling bahagi sinabi upang hamakin ang kanilang kataasan at hiyain ang mga taong dinadakila ng sanlibutan. 세상 사람들이 그렇게 원하는 영광과 부귀와 존귀 아래 교만하신 것을 하나님은 심판하시겠다는 거예요. At sila hahatulan ng Diyos dahil sa kanilang pagmamataas, yung ninanais nila na pagkadakila sa mundo at kataasan. 지금도 두로처럼 되려고 눈에 불들을 다 켰습니다. Hindi naman, makita natin sa ating kapanahunan ngayon. 홍콩이 그랬고 중국이 그러고 있고 러시아가 그러고 저 두바이가 그러고 저 사우디아라비아가 지금 난리가 났고 다 그래요. At lahat sa kaliwanagan ng kanilang mga bansa, China, Russia, Saudi Arabia, ganito ang kanilang takbo. 계시록에도 이제 이 말세 지구 종말 무렵에 이 큰 거상 이 바벨론이라고 이제 했죠. 그게 미국이 될지 무엇이 될지 모르겠는데 하여튼 바벨론이라고 적혀 있어요. 그게 망하니까 세계의 모든 상인들이요 이제 난리가 난 거예요. 다 부도가 나고. As talat ako sinasabi doon na yayanigin ng Panginoon ng mga bansa, bilang dito, yung binagit yung pagkawasak ng Babylonia, hindi natin alam sa panahon at kung ito yung Amerika na sila winasak ng Assyria. 말세가 될수록 세상은 하나님이 싫어하시는 그것을 향해서 달려가고 있어요.
At patuloy nga na yung mga bagay na kinaayawan ng Diyos na makita natin sa mundo na ito. 겸손히 주님께로 돌아와 오직 그리스도 붙들고 구원받아 그리스도의 선한 청직이 되어 사는 게 인생의 목적입니다. Ang layunin ng buhay may pagpapakumbaba, lumapit sa Panginoon, ilalaan si Kristo at magsisi. 이 출발을 잘하던 두로 하나님이 풍성하게 채워주셨어요. At sa magandang pasimula nila ay napakasagana na binigay ng Diyos ang lahat. 그럼 여러분이 두로라면 그 풍성하게 채워주신 이걸로 전 세계에 선교하고 후대 키우고 이제 이 고아와 가부를 돌보며 시스템을 만들 것 아니요? At sa kasaganaan nga na kanilang pakikipagkanakalan, kinikita nila doon, maging magarang daan na kanilang ginawa, di ba dapat na gamitin nila ito para sa gawain ng Panginoon? 하나님은 유다와 주변의 열방까지 경고와 심판을 통해서요 구원 사역을 이뤄나가시는 도구로 지금 삼으시는 거예요. Makikita natin dito na andun yung patuloy na ibinibigay ng Panginoon na mensahe ng babala at paghukom para sa mga bansang ito. 11절 보세요. 여호와께서 바다 위에 손을 펴사 열방을 흔드신다고 그랬어요. Sabi dito sa talatang 11 na ang parusa ni Yahweh aabot sa ibayang dagat at ibabag sa mga kaharian at kanyang yayanigin ng mga bansa. 열방을 하나님이 흔드시는데 아무리 초롱성 두로라 여기 아수르나 바벨론이나 무너지게 돼 있는 거예요. Lahat ng mga bansa yayanigin ng Panginoon, maging man yung makapangyarihang Babylonia, Assyria, di ba pa? 두로를 멸망시켰던 알렉산더 이 헬라지요 무너졌어요. At maging yung daan na ginawa ni Alexander the Great, isang Griego, ito rin ay nawasak. 그러면 세계의 흥망성쇠는 하나님의 손에 있다 그 말이에요. Ibig sabihin, ang lahat ng pangyayari ito ay nasa kamay ng Diyos. 그러면 결론으로 우리가 살펴봐야 돼요. 유다의 회복도 봐야 되겠지만 두로의 회복도 좀 봐야 되겠죠. At makita naman natin sa ating konklusyon, andun yung pagpapanumbalik, hindi lang sa Huda, baging sa Tiro. 오늘 본문의 15절 16절에 보면요. 두로가 심판받아서 잊어버린 바 되었다가 70년이 되어 다시 회복된다고 하셨어요. Sinabi sa talatang 15 hanggang 16, 70 taon na malilimot ang Tiro, ngunit sila ay babangon at sila ay ibabalik. 여러분 70년 전에 문 닫은 빵집에 지금 누가 빵 사러 가겠습니까? Ba yung 70 years ago na nagsara na bakery, may bibili pa ba sa bakery ngayon? Sa ganun? 70년 전에 세계 무역을 주도했던 두로였지만 무너졌어요. 70년간 잠잠히 죽었어요. At parang kaling tulad nito, 70 taon na nalimot ang Tiro na parang sila ay namatay, ngunit ngayon ay nagbahong muli. 근데 이사야의 예언대로 유다가 70년 만에 회복되며 두로도 같이 회복이 되었어요. Hindi lamang ang Huda, ngunit maging ang Tiro ay nanumbalik. 에스라 1장 1절로 4절에 보면요. 이스라엘이 바벨론에서 포로에서 돌아오는 배경이 나옵니다. Sa Ezra chapter 3, 6-7, makikita natin doon yung background ng kung saan sila ay naging alipin. 그게 70년 만에 회복되어 돌아오는데 두로도 70년 만에 망했다가 다시 회복될 것을 말하고 있어요. Naging bihag. 7 years ang lumipas pagkatapos ng pagkawasan nito at bago sila nanumbalik muli. 에스라 3장 6절로 7절에 정확한 내용들이 나와요. 7월 초하루부터 비로소 여호와께 번제를 드렸으나 그때 여호와의 전 지대는 오히려 놓지 못한지라 이제 성전 건축이 되어지고 있는 판이었거든요. Sa Ezra 3:1, sabi doon sa unang araw na ikapitong buwan, sila ay naghandog ng mga nagsusunugin sa Panginoon at yun yung kanilang pagtatag ng mga pundasyon ng templo ng Diyos. 그러면 거기에 7절에 보면요. 이에 석수와 목수에게 돈을 주고 또 시돈 사람과 두로 사람에게 먹을 것과 마실 것과 기름을 주고 바사왕 고레스의 조서대로 백향목을 레바논에서 요빠 해변까지 수운하게 하였더라고 기록되어 있어요. Nakasaad din sa Ezra 1:7, binalik naman sa kanila ni Haring Siro ang mga mangkok at asan din ni Haring Nebuchadnezzar sa templo ng kanyang mga Diyos pagkatapos na kunin ng mga iyon mula sa templo ni Yahweh. 옛날 두로왕 히람과 다윗과의 관계가 지금 70년 만에 회복된 뒤로 회복되는 것이 보이지요. Yan, makikita natin na nanumbalik din ang ugnayan ng hari ng Tiro, maging ng si Cyrus na hari ng Persia.
그래 두로가 망했다가 다시 회복돼서 무역을 하는데 그 회복이 자기 나라를 위한 무역이 아니라 하나님의 언약을 이루어 가시는 일에 하나의 도구로 사용되어지기 위한 회복임을 볼 수가 있어요. Nakita natin ang pagkasira ng Tiro at ang pagpapanumbalik sa kanila, maging ang kalakalan sa kanilang lugar. Ito ay ginamit na kasangkapan ng pagpapatupad sa tipan ng Diyos. 혹 어려움 속에 빠졌습니까? 이런 기도가 회복될 수 있게 되길 바랍니다. At kung nahulog man tayo sa malaking pagsubok o problema, ay manalangin tayo. 하나님이 지구를 운행하시는 이 목적은요, 이 구원 사역이요, 이 구원 사역을 위해 교회를 사용하시는데 여기에 방향을 맞추면 하나님께 쓰임 받는 거예요. Sa layunin ng Diyos sa panahon natin ngayon, pinaikot niya ang mundo ay para sa pagliligtas ng mga kaluluwa at ginagamit niya sentro ang mga churches natin. Kung nakamatch ang direksyon natin dito, dakilang bagay ang gagawin ng Diyos sa ating. 여러분 계시록 18장에 보면요, 이제 전 세계 무역의 중심을 바벨론이라고 지금 얘기하고 있어요. Makita natin sa Pahayag chapter 18 verse 4 to 20 na ang sentro ng kalakalan sa mundo noon ay ang Babylonia. 그 무역으로 인해서 온갖 사치와 음행이 가득하게 된다고 기록되어 있어요. Yung nakasaad din doon na dahil doon sa kalakalan nila, andun yung lahat ng uri ng mga physical na karangyaan, ganoon din yung pakikiapid. 그러면서 거대한 나라, 거대한 이제 이 경제 대국 바벨론과 거래하에 오던 온 세계 상고들이 울고 애통하는 것을 거기에 보면 보여주셔요. Kaya nga nang sa isang iglap ay nawasak ang Babylonia, yung mga kapwa nila mga lakas sa buong mundo na nakikipagnegosyo sa kanila ay tumangis at nag-iyakan. 사업을 해도 너무 두로처럼 망하기 전에 두로처럼 이제 완전히 망하는 계시록 18장의 바벨론 따라서 그 거대한 경제 기구를 이제 이 뒷받침하며 따라서 했던 그 큰 사업 이게 중요한 게 아니라고 말이에요. At hindi ang sa pagkasira ng Tiro, ng Babylonia, sa mga karangyaan, dahil sa kanilang kasagana sa pagkakalakal nila, ay hindi ito yung mahalaga. 내게 맡겨진 일에 경제 활동을 하면서도 그를 통해서 인류 구원사에게 내가 쓰임 받을 수 있는 하나님의 선한 청지기로 사는 게 가장 중요한 거예요. Ang pinakamahalaga ay mamuhay tayo bilang mabuting katiwala ng Diyos sa pagsasagawa ng mga gawain ng pagliligtas sa mga tao, sa ugnayan man ito sa mga pinansyal na mga gawain. 자, 이제 말씀을 정리합니다. 하나님께서 모든 역사를 인류 구원 사역을 위해서 이루어 가세요. At sa ating conclusion, makita natin na ang Diyos, ang sentro ng kasaysayan ay ang pagliligtas sa mga tao. 두루를 누가 망하게 하십니까? At sino ang nagpahintulot na Hananim. mawasak ang Tiro? 누가 Ang Diyos. 회복시키십니까? Sino nagpanumbalik sa Tiro? 하나님이 회복시키시잖아요. Ang Diyos din. 하나님의 언약을 이루는 도구로 성전 재건하는 일에 목재와 필요한 것들을 공급하는 백성으로 하나님이 두루를 또 사용하시잖아요. At sa panghuli, ginamit ng Diyos ang mga taga-Tiro upang sila ay mag-supply ng mga kahoy at ng mga materyales na kakailanganin sa pagtatayong muli ng templo. 이게 말씀 붙든 자의 모습입니다. Ito yung makikita natin na anyo ng mga taong mahawak sa tipan ng Diyos. 그래서 믿는 우리가 살아가는 방향은요, 언제나 주님의 언약의 흐름 따라 갈 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa sa ating ding buhay ay palagi andun yung pagsunod natin sa daloy ng tipan ng Panginoon. 내 것 없어요. At wala nang bagay na sa akin. 이 몸도 내 것 아니에요. Yung katawan na ito hindi sa akin. 모든 것이 주님 것이기 때문에 주님의 뜻을 분별하여 사는 것이 참으로 복된 자입니다. Dahil ang bawat isa nga ay sa Panginoon, today na pinagpala tayo kung kinikilala natin ang kalooban ng Panginoon. 이 복된 자의 삶의 방법 간단해요. 시편 1편 다윗처럼 살면 돼요. At ano yung sikreto sa pinagpalang buhay? Katulad ni David sa mga awit 1. 근데 제일 어리석은 것, 주님의 것을 내 것이라고 고집하며 사는 것. Pero ano yung pinakamangmang na buhay? Ito yung kinukuha mo yung pag-aari ng Diyos na para maging sa iyo. 대부분 사람들이 주님의 것을 내 것이라고 고집하며 더 많이 차지하려고 눈 번득이며 살고 있어요. Yung karamihan sa mga tao sa mundo, dahil gusto nila angkinin yung sa Diyos, na andun sila nakatuon para mas paramihin pa kung ano meron sila. 이제 우리 지저스 패밀리 모든 성도들은 오직 그리스도 언약 붙들고 남은 육신의 삶은 하나님의 선한 청지기로 귀히 쓰임받게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, naway tayong tipan ni Kristo ang panghawakan natin at patuloy na magamit tayo ng Diyos bilang mabuting katiwala niya. 기도하십시다.
Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 작은 나라인 것 같으나 세계 경제를 주도했던 두로를 다시 바라볼 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po muli at pinakita niyo po sa amin, bagamat na maliit na lungsod ang Tiro, ito'y ginamit niyo na masagaan sa ekonomikong kaparaanan. 번성케 하심도 하나님이셨지만 망하게 하심도 하나님이셨습니다. At kayo ang nagpapasagana, kayo rin Panginoon ang siyang pumupuksa. 다시 회복케 하심도 하나님이셨습니다. Kayo ang nagpapanumbalik. 다시 회복하여 정말 아름다이 이스라엘의 성전 건축, 예루살렘의 성벽 재건하는 일에 귀히 쓰임받을 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po sa pagpapala na muli ay ibinangon ninyo at ginamit ninyo para sa pagsusuplay ng mga pangailangan sa pagtayo ng pader ng templo. 이 말세 제 말에 주님께 귀히 쓰임받는 저희들 되게 하여 주옵소서. Ganun din naman sa aming panahon ay nakila na gamitin yung bawat isa. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon. Amen. Amen.